Welcome back to my channel guys, Monotology dito sa New York Magandang araw So topic po natin for today ay yung tungkol kay Rupa Gutierrez Na natalo pala to sa kaso ng dalawang kasambahay niya dati Na pinalayas niya, pinagbintangan na magnanakaw And uh, nag-file ng case yung dalawang kasambahay ano And um... Bale nagre-react dito si uh... OG Diaz uh, At si... Uh, si Rowena Guanzon ano, na si isa para tumulong dito ay si Rowena Guanzon na uh, para mag-file ng case kasi napaka-unfair nga naman yon na uh, sa dalawang kasambahay na parang uh, tinapong ka na bigla ng at pinagbintangan ka ng uh, nagnanakaw ka so, ano na yan eh old tricks na yung mga ganyan ano guys na pag nagalit yung mga yung mga uh, amo 'yun ang ibibintang sa sa mga kasambahay. So, 'yan ang nakakatakot kahit dito diyan ako takot eh, sa uh, dito sa Manhattan noong uh, uh kung bangga na nag-ano pa ako, nag-housekeeper pa ako no. Bago pa lang ako noon dito, nag-housekeeper ako diyan sa mga mayayaman diyan sa Park Avenue, ano. You know? So, nakakatakot talaga. Minsan, pakalat-kalat yung mga pera nila, yung mga alahas nila. Nakakatakot kasi minsan, may nangyari sa akin na ganyan na yung ano, napakayaman nito, no? Talaga, milyonaryo sila sa Park Avenue. Laki ng bahay, ano? May ari sila ng isang company. So, maganda yung sweldo. Kaya alam nyo naman ako, guys, kahit na anong trabaho, basta sabakan ko para lang mabuhay ko yung nanay ko nung araw. Talagang, Trabaho, kabayo ako dito. So, yung anak nila, kalat-kalat -kalat lang yung wallet. Ano, hindi, wala namang pera, kundi mga $20 lang yun. No? Know. E, under construction yung bahay, lagi ako lang naiiwan. So, ginawa ko yung wallet, itinago ko dun sa drawer niya sa may... Uh, sa, parang taguan niya ng underwear. Kasi pakalat-kalat, eh, paano kung may dumampot na, na, na mga, ano tawag ito, karpintero. Eh, di ba ako pa pagbintangan? So, ngayon, nung bumalik ako ng next, kina next weekend, aba, parang ako pa yung napagbintangan. Sabi niya, muna na, sabi ng amo ko, Monica, hindi mo ba nakikita yung, ano, yung wallet ni Sofia? Sabi ko, ate, ah, ko. Sabi ko, kasi nakakalat lang doon. Sabi ko, baka may pumikap. Tapos, eh uh, kinuha ko, pinakita ko, sa ko, ayan, oh, sabi ko, nilagay ko kasi sa, sa ano niya, sa drawer niya. Eh, Kita naman niya kung pumunta ako doon sa kwarto. The meaning talagang naandoon sa sa kwarto ng anak niya lang. Hindi ko naman kinuha sa bag ko. Tapos, ewan ko, for some reason, eh, parang pinagdududahan nila ako. So, na, ang sakit ng gano'n, no? Ni, parang nagtatrabaho ka ng sobrang anes, tapos bigla kang pagbibintangan ng ganyan. So, mga, sa dami, sa tagal ko ba naman dito na nangamuhan, no? ang daming mga cases na talaga nakakatakot. Mayroon pa akong isang super super rich din talaga mas mayaman to kasi talaga yung Chinese na Chinese Chinese millionaire na don uh, doon sa downtown Manhattan ganya ang trabaho naman niya dami niyang staff ano may meron siya meron siya chef dalawa yung chef niya uh, may driver tapos eh, ako nga yung housekeeper tapos na na-promote ako naging house manager ako sandali lang ako doon eh, nagustuhan ako nung lokal ang Austra Australia na <laughs> may pagkaloka na lahat ng may secretary pa yon ha. So, ang ano doon, basta ilan kami doon na staff. So, nung nalaon ako na yung nagmamanage ng bahay, you know, tapos eh, ang masaklap, may nagbulong sa akin na lahat pala nung napapire out doon, pinagbibintangan na nagnanakaw. Para lang pag hindi lang niya trip na, pag bibintagan niya magnawa, para may rason siya na, na i-fire out. So, talaga takot-takot ako kasi, bale yung, yung bahay, punong-punong-punong-puno ng mga gems. Alam niyo yung mga mamahali na mga bato, na iba-ibang klase, mga amethyst, yung mga ganyan, ano. Iba-ibang, ano yan, na hindi maliliit yung iba, ah, yung iba eh, life size ko. Parang yung yung bahay. So, sabi ko nga, siguro paranoid siya sa dami ng uh, mga gems niya. Ano, in isip iniisip niya kung mo mahirap ka, kung mo isa ka lang staff niya, eh magkaka-interest ka doon. Ano mo yung ganyan? So kaya ako naman to na kwento, uh, malaking aral tong nangyaring ito kay uh, kay Rufa Gutierrez doon sa mga merong mga kasambahay na it's time for you guys to wake up na bigyan nyo na respeto yung mga kasambahay nyo kasi uh, dapat dapat yung mga tao na pinakikinabangan nyo nagtatrabaho ng maayos na minsan uh, umbaga, mayroon pang mga extra ginagawa na hindi na nila part ng trabaho nila mahalin nyo sila ano? bigyan nyo sila kung hindi nyo man sila mahalin respetohin nyo sila at bigyan ng pagpahalaga kasi kasama nyo na yan sa bahay dapat iturin nyo na rin na kasama nyo sa pamilya. You know, and uh, mayroon meron pa nga akong mga naririnig na, na, na mga nani na babysitter dyan sa Pilipinas na or kasambahay na hindi isinasama sa pagkain, you know. And uh, kahit sa labas, eh, inihihiwalay. So, that's very disgusting, ano. Sana hindi ako makachempo ng ganun kasi baka hindi ko mapigil yung bibig ko. <laughs> Makapagsalita ako kasi... Siyempre, naging ano din ako, naging kasambahay din. Kasambahay trabaho ko dito, no? I'm a nanny, I'm a housekeeper, ah, uh, kumbaga caregiver, lahat ng, lahat ng, ano, eh, ginagawa ko dito. And masakit yon dahil, you know, yung mga, marami, marami mga Pilipino, Pilipina, na ganyan ang trabaho sa ibang bansa. And it's time for us to educate ourselves na kailangan nating, ah, uh, tratuhin ng ayos ang mga nani. So, ngayon sinasabi na uh, parang sinarge ng ng uh, korte si Rupa na magbayad ng amount of money doon sa dalawang katulong ano sa sa kasambahay and uh, kasama na rin yung ibang benepisyo na hindi nila niya binayaran yung sweldo yung uh, 13 month pay yung mga ganyan So, nakakahiya. Nakakahiya, di ba? Ang ganda-ganda ng image niya sa television. And then, magkakaroon siya ng ganyang kaso na pag maltrato, pag -maltrato sa mga katulong. And, uh, um, baga, hindi naman siya bobo dahil nag-aral siya. Eh. Nag-graduate -nag siya ng college, di ba? na uh, nahanga pa nga ako sa kanya dahil at least, di ba, meron siyang uh, natapos. Pero para sa akin kasi nga, ang tao, wala yan sa natapos mong edukasyon. Ano, wala yan sa dami mo ng pera. Wala yan sa, sa kung anong klaseng pamilya meron ka. Kung karangal-rangal man yung buong pamilya nyo. It's the way how you treated other people. Ano, dun, yung mga tao na I mean, yung like kasambahay mo, you know, yung driver mo, yung pagkumakain kumakain ka sa restaurant, how you treated these people, you know, pag nagbabayad ka sa cashier, yung mga tagalinis kunyari ng building nyo. Kami dito, meron kaming yung building nyo, co-op building namin dito. Meron kami mga staff dito na naglilinis sa building and and um, mabait sila sa amin kasi mabait din kami, no? Nagbibigay although hindi naman kami required pag December, nagbibigay ang asawa ko ng, ng papasko sa kanila, ano? And we say, hi, hello, kinakamusta namin. No, minsan, yung isang yung tagalinis namin dito, yung sa hallway, taga-linis ng mga tagahakot ng basura, ng uh, na, na operahan. So, we are very concerned na sana makabalik siya, you know. Sabi ko nga kay Steve, dapat pala kahit paano binigyan natin siya ng, ng kahit gift, no, nung nakabalik siya, ano. And uh, kaso hindi naman namin ma-monitor dahil nga, nung nakabalik, di naman namin alam kung kailan bumalik. And uh, masipag yun eh. Paikot-ikot dito sa building, hindi namin mahagilap. So, pero tuwan-tuwa siya pag binibigyan ko ng mga, kunwari, yung maaayos na damit na ayaw na ni Steve. Ano? Kasi magkasay sila. So, tuwan-tuwa siya dun sa mga binibigay ko. Sabi niya, salamat. At huwag ko raw itatapon basta doon sa donation. Bigay ko na lang sa kanya kasi nga, magkasay sila. So, mabait, mabait. Napakasipag. Kaya naman, talagang uh, hanga din hanga din kami ni Steve. So eh, ganun lang guys ano so uh, si Rowena Guanzon talagang nakakahanga siya yung tumulong dito sa dalawang uh, uh, kasambahay na to. And by the way, I was heavily involved in uh, those times like maybe more than 10 years ago Noon nag-pass na yung Bill of Rights dito para sa mga kasambahay. Uh, isa ako sa mga aktivista na, na nag-join uh, doon and uh, naglabi kami ano nag naglabi kami and nag-protest para maipasa to no malaking hirap din yung inabot namin nag Andiyan kami sa may just sa Manhattan sa may Pip Avenue yata yung sa sa tapat ng governor's office eh inulan at inaraw kami do ilang araw kami nagpo-protesta no para lang maipasa yung bill of rights so eventually na to sa naipasa na to na matagal na yung uh, formal bill of rights for domestic workers dito hindi lang sa Pilipin par Filipino for OFW yun na buong ano yung yung lahat ng sa New York so I'm very proud of that and uh, sayang sana may share ko sa inyo yung mga article na lumabas nando na may, may picture pa ako pero Ewan ko ba, kailangan ko pang kalkalin yung mga abubot ko para, para mapakita ko. But anyway, sana uh, masaya kayo dyan. Don't forget to like, subscribe, comment. And hit the notification bell para lagi kayo updated sa monotology. By the way, guys, lagi kayo inum ng tubig dyan kasi balita ko na sobrang init. Ano, and baka ma stroke kayo. Huwag kayong magpapawala ng tubig lagi kahit saan kayo pupunta ano and uh, happy holy week guys okay uh, siguro yung next video ko ay sa Switzerland na makita kita tayo don guys okay bye